So good morning sa mga super tatay. Ngayon po ay Sunday, last Sunday, April. Dito tayo ngayon sa Baclaran dahil tapos na si Superdad sa paggawa ng tiles, cabinet. So ilaan naman natin sa Lord itong ating araw ngayon. So dito tayo ngayon nakapila sa Quiapo. Ito guys, kung gusto lang nyo na makapasok sa loob mismo ng simbahan, kailangan magtsaga tayo dito magpila sa labas. Ito guys, pag-ibig yung pila na ito. Sa gilid na ito dito. So hihintayin natin na matapos yung first mass. Ayan, pinapalakad na tayo papunta sa yun. Kita mo yan guys, yung simbahan ang layo pa. So ito yung ating pila ngayon. So abante na tayo ngayon dahil matatapos na yung second mass. Yan. So hihintayin natin. Sana makapasok na tayo. Medyo pa dito, social distancing pa. So ang oras natin guys ngayon is 5:45. So nag-start naman siguro second mass nito mga 6. So sana makapasok tayo.
guys, pansamantalang putulin muna natin dito ang video natin dahil mag-start na yung mass. So, thank you guys. So ayan guys, palabas na tayo. Thank you Lord at nakasimba tayo ngayon last Sunday ng April dito sa Quiapo. Thank you. So ayan guys, dahil galing tayo sa simbahan ng Quiapo, laging may pasalubong ang aking black ninyo na bulaklak. So ganyan naman lagi tayo guys, pag galing tayong Quiapo, lagi tayong bumibili ng bulaklak ni ninyo. So ayan guys, thank you sa mga super tatay na